Sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay gini. Magandang hapon po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating Apple Draw para sa draw number 2051. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Time ready. Ibabalik mo ulit natin ito para sa second winning number. I'm ready. Official draw result for January 25, 2024, 5 p.m. draw are numbers 16 and 40. 16 and 40 in exact order. Congratulations po lang sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Divina Austria na nagsasabi, PCSO, hindi umuurong sa tabang tulong. Maraming salamat po. Official draw result for 5 p.m. draw today. Number 16 and 40 in exact order. Number 16 and 40 in exact order. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto games sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw,